Matapos ma-stroke, hirap na sa araw-araw na mobility ang isang 79 na taong gulang na ilaw ng tahanan sa Barangay San Francisco, Minalabak. Ayon sa kanilang pamilya, kailangan nila ng wheelchair ngunit hindi ito kayang bilhin dahil sa limitadong kakayahan nila sa pinansyal. Kwento ni Maureen, solo parents lang ang kanyang ina kaya't mas lalong nahihirapan ang kanyang pamilya sa pagbibigay ng pangangailangan para sa kanyang lola. Na-stroke po kaya siya. Tapos need me po talaga ning wheelchair ano man po nga ni ang buhay mi. Tapos si mama lang po kaya ang tawag kayo, si mama lang po ang nagbubuhay sa po, solo parents lang po. Tapos sige, mga tugang po, ay mga aki po ni Lola, may man po mga trabaho. Sa Barangay del Socorro ng parehong bayan, nakilala namin si Nanay Remedios, 64 na taong gulang na 3 taon ang nakakaranas ng hirap sa paglalakad. Nitong nakaraang taon ay nahospital siya at mula noon ay lalo pang lumala ang kanyang kalagayan dahil sa limitadong kakayahang pinansyal ay hindi rin niya kayang bumili ng tungkod na makakatulong sa kanyang pang-araw-araw na paglalakad. Ito pong tuhod ko, namaga po yan lahat, namaga yan hanggang ilalim. Ilang taon na po yan? Mga 3 taon na po. Ngayon lang po ako nakalakad sa awa ng Panginoong Diyos. Nung huli kong na-hospital ako, last October 4, talaga pong total hirap na ako. Hindi ko na kayang mabuhay siguro kasi hirap na ako. Sa tulong ng Provincial Social Welfare Office ng Camarines Sur, nabigyan ng wheelchair at tungkod ang ilang residente ng bayan ng Minalabak na nahihirapan sa pang-araw-araw na pamumuhay. Malaking tulong umano sa mga benepisyaryo na karamihan ay kapos sa pinansyal. Ayon sa mga nakatanggap, ipinapakita nito ang pagbibigay halaga sa lalawigan ng Kamsur sa kanilang mga pangangailangan at ang malasakit ng pamahalaan sa mga kababayan na nangangailangan ng tulong. Nakulaan po siyang tabang kasi po, lalo na po pag makarigos po, kayo po may pong wheelchair, kayo po pong mapatukaw, tapos po, gusto niya man din po, nakatukaw man nga ni po. Kaya nakulaan pong tabang sa muna nagkaigong wheelchair po si Lola. Laking tulong po ito sa amin, lalo na po sa may mga kapansanan. Tulad nito, naiyak sa tuwa. Pinasalamatan naman ng mga residente mula sa malalayong barangay ang bayan ng Minalabak at pamahalaang panlalawigan ng Camarines Sur sa agarang tulong ng kanilang natanggap. Thank you po kay Sir El Reyta. Natawan po si Lola ko ng wheelchair. Salamat pong Mar. Nagpapasalamat ako una-una kay Gobernador Elre, kay Luigi, at kay Mix Villaperte na tumutulong po hindi lang po sa mga ganito. Sa pamamagitan ng patuloy na programa ng pangkalinga ng pamahalaang panlalawigan ng Camarines Sur, muling pinatunayan ang malasakit nito sa mga mamamayang kapos sa pinansyal. Layunin ng pamamahagi ng assistive device na ito na matiyak na walang maiiwan sa pag-abot ng tulong, lalo na ang mga senior citizen at may mga kapansanan na higit na nangangailangan ng suporta sa pang-araw-araw na pamumuhay. Eli Balbin, CSN.